So, ito na nga. Boss Amo Idol. Margus saka yung super ng Jensen din, no? Parehas super mga idol. Margus line niyang dilaw. So, Jensen naman tong itim na lamukin, no? So, napaka-solid na laban to mga bossing. Napakagandang laban. So, yan na nga mga bossing. Kilatisin nyo mga idol. Walang give and take. Wala lahat to mga idol. 0-0 talaga to. So, haba, kaha. Talagang identical to mga idol. Makapal lang tignan tong parang dilaw, no? Kuha lang sa kulay kasi. Sa puting tela kasi nakalagay. Pero grabe to mga idol. So, yung nasa dilaw natin dito, yung dilaw na gagamba. So, Margus po yan. Super no Margus yan mga idol. Yung lamok-lamokin naman na tigre na ito. Jensen lines lang to mga idol, no? So, lahat naman to mga idol. Alos Jensen lines naman to kung tutusin lang. So, ano lang talaga, no? Ang ano kasi ng Margus mas magaan. Pero, ewan ko lang mga idol, nasa pagkakondisyon pa rin naman. Saka may Jensen lines din talaga na sobrang gaan din. No? So, abangan nyo rin sa Facebook page natin mga idol. Makakita kayo doon ng sobrang laking gagamba. May kinuha ko sa bundok kahapon. So yan, sipat kilatis mga idol. Gumalaw na yung parehas na gagamba. Game tayo. So kilala ng lahat tong Margus lines mga idol. Napakalupit talaga. Kahit sa akin dati ito laging ginagamit ko. Pero ngayon kasi wala na talaga. Sobrang mahal. Saka wala nang masyadong gagamba. Meron man pero ilan lang yung super. Wala masyado. Hindi pwedeng pang negosyo mga boss. So game, pagang ulang banggaan mga idol. Gusto ka lang, tumakbo yung Jensen mga boss. Ganda ng galaw ng Margus. Ang haba talaga mga idol. Super to, parehas super nagagamba. So let's go. May second buckle pa to mga idol. Nagulat lang yan eh. So check nyo second buckle nito mga idol. Nagising-gising na. So let's go. Yan yung load natin. Poki ng ina. Yan na. O marangkada ng mga busing. Nakapaunap. Parang mas nakapadiin ata. Doon nagkamali yung Margus mga idol. Saka parang natukuran siya mga boss. Pagkagat ng Margus line, kumagat yung itim. Talagang nadibdiban. Tapos ito nalikuran yung Margus dito. So, ganun lang kabilis mga idol, no? Talo yung Margus line dito. Pero give and take na kasi itong mga boss. Pag super materialist talaga, hindi magkakalayo yan. So, sana na-enjoy nyo mga boss. Yung G-Fight, check nyo na lang.